plus Ilocos Norte. So dinong may isang delivery rider natulpak iti kalman na Bombo J nga mapanay i-deliver iti barangay 24 sa Nicolas Ilocos Norte. Kadeti mapanay i-deliveran ti parcel kapan naman pinasaktan na tanga tinungpan or tinulpak ni Mr. Rudy Tagaban nga residente barangay 23 sa Nicolas Ilocos Norte. So kanina ko daw ay ang 20 man iti pa kabuklan no kasat iti nakapamayan na iti kalman iti pa nang tulpak iti aldaw kalman kung iti Bombo J ni Ma'am Ruby Tagaban. Ma'am, mag-istorya man ada iti nakapapasama o iti nakamayam tika iti kalman pa iti delivery iti parcel. Kagangay sir nga mapalag at deliver nga talaga. Kasi nagmamin ka sir, DJ lang namin ko. Oo. Tapos adal, hindi ko awan mas mauray ko nga tao sir, nagapunap. Katan, hindi mga 1 minute mga 1 minute siguro sir, nanami katriman. Ape di ka umasidol sa bumaba ka, di ka agapo kung na. Kaamok ko mga sir nga inot ayan titas tao, gagangay nga nakarikot siguro sa balay ka kung nakunot At tangkit, di ka man dito ita, basta kalaan na, buti-buti na, magpadarat tayo. Mga naka-answer talaga, gagangay ko nga buti na bago deliver ko nga. Kaya mo tatulpa ko sa kung sila na. Okay. Alam na, gugunin sir. Kanya sir, gagawin nga, buti lang ko talaga, sa kasi nga talaga si rider. Kung nakit, magkakasta, busi-busi na ka lang, busi-busi ka lang anak, kaya tatulpa ko nga. Namin lima siguro ngayon baga na sir. Kung nakit din daw, nakatulpa ka, nakatay-report ka, kung na. Ito dijay. Hindi, kung sir, apan na nga, may dati, bakit nan sir, ito dijay mo sir, imbaga pa, DJ, bakit na nga, tanlakan, hindi lang mo tinalnaan sir, ito dijay, pinulpak na po sir. Lamin sir lang sir, yung natikta, tatlong pwede, nabayag ko kung medyo nahulawag sir. Okay. Apin na tayo na busina natin. Namin ko, sir, talaga. Gagangay ko talaga dito, sir. Ito na lang kita ang kasjay. Awang mo, sir, nagreklamo ka niya pa, sir, na kasjay. Well, sir. Dati nga mamok sa dito. Amang mo, sir, amag na kasjay ka, grabe na editor. Nagsaw-saw, okay lang yung dito. Magpinangsalpag na kanya pitak, magpayado na sir. Kahit kung nga iniklaso umati. Okay. Ano pa ka na? Orden mo hotel, kanapan na kutan. Sir. Barangay 24. Sitio Panakutan. Kagi na tiwater. Hindi nag-report ka? Hindi barangay muna sa talang naman? Napanag, ni Kapitan Dennis Bonilla sir. Ano Kapitan? Nananagat ang hindi tarangay ko nga tuwa ko nga sir tawag ko ang pa-bladder ka pulis kayo suggest na pa nga ingkag pa-bladder ka pulis ko nga Kapitan nagpa-medical ka pa sir dirabi si provincial sa sakit kami dyan ulog na nakbalmalog sa rin karkarigatak lang si nag-deliver ulit pa sa karigat namin si Kuamot. Hindi ka na. Okay, dinaan ka rin yung dinaliver. Amang kasi. So, ano pa yung sa kay Kuana? Kahit ko agsarita kami pumasal si barangay, kahit ko iulit talaga yung hospital no, hanan ko nga ulit ang set. Dati matidamong nga makasling. Sir, awan pulos speak, 1 year ko nga trabaho ti delivery rider sir awan pulos speak. Na-encuentro ko nga kasi nga kusina lang sir, tulpakan dakot din. Ako po, Chay, taga-saludan ka ni Mr. Ruby Tagaban. Yes, maraming salamat, Bombo Roger, kanimbag bigat mo, Sir Tagaban. Sir, dato'y langa. Kasi nakunam tatay nga inbaga dato'y napan mo nagdeliberan. Nga haan di ka umasideg itirwangan. So, anat langa dato'y balay na adakad ti gate na sir. Wano
kumbaga talagang hangka bimabat motorsiklon ken talagang ati kalikagom mukot DJ Pangidelebiram iti umasideg kanya mga lati parasal mo sir. Gagangay ko talaga, sir. Urayap pa lang no ko, DJ tao. Aga po akong bumabak, tumot lang, sir. Amot nga, detay tumanon dalat ta kanya kung mga amot nga kasi, sir. So kaya nasa awen sir nga binusinaam tapno rumwar iti pagtaenganda kaya no makita mo nga rumwar iti pagtaengandan si kanti mapan umasidegen na sir. Wala, sir. Ngam dati balay na awan ti gate na sir. At dagit na, sir, nga mukha, nakalukat ba't kasi, ng zero ang anda, nakarikat tapos at generator da, didak mangnog, sir, nga mukha, ang namat ganyan, di ko sinakit. Didak mat ang mga at dada di dilikod, sir, at ang umat nga rin na balay, ang mukha rin, ang kumatap ang mga, sir. Lagi yan da dilikod, nakasijay. Sir, dati, kumbaga, dati nga individual, first time mo nga indeliveran, ti parcel, sir, o ano nagiti gitaras nga napan mo dineliveran dato? Na-deliveran ko, sir, idin. Muhammad ka di, agkas di lang, no, daduma, sir, ta, tsaka mo, no, nakainom mo nun niya. Muhammad nga, agtulpul pa, sir, hindi lang kalman talaga. Tinulpak lang nga talaga. So kaya nasa awen, adon dagiti imon unan nga gundawa yan nga talaga nga karit-karitan na kanser ngam tatalaang nga tinulpak na ka. Hamat nga dati karit-karitan sir dati agoy ka akong kunanan ko sir ata dati ko. Okay. Di lang sir awat ti ano? When sir. Sir, dati gundaway tata nga tinulpak na ka base iti obserbasyon mo na bartek ka di datoy wenno saan sir? Yaman mo sir ta paulit-ulit madibag-bang anak. Nga kasla pa lang anak busi-busi na kung kunana sir. Okay. Kagangay nga kung batak mo sir. Kagangay mo talaga busi na uncle ko nakay kasi sir ta ko. Kasi pinagawa ko, hindi ang medyo ang kasi sir. Okay. Ngam dati way nga panakisaritam idi kastuyen ti bagbagana dati nga customer mo sir nasaya at met awam met dati kasla kumapanag nga to met ti boses mo nga mabalin nga ng trigger no apay nga natulpak na ka. Awan met sir. Awan kas sinumbatak lang mo day so sawan na sir ito mo lang. Okay. Sir, nakunam nga medyo maulaw ka pa, idi kumbaga tinulpak na ka, dati nga nasa nga individual. Awan ti suot mo nga helmet, idi sir, idi inaramid na dati nga banag. Nakalan sir ta tricycle, dati ugor ko sir, dala ka lugong ko sir. Okay. Malagsi di ti asawa na sir, awan ti sabaling nga individual nga nakakita, kadating inaramid na? Kaya tayo karuba mi. Karuba mi ka, gubramat kanya na, sir. Karubayo. So, kaya nasa ulan, agaam mo kay met lang, kadating in deliveram, sir? Haan kami unay, agam mo, sir, sa dapat lang makita nga, minun na lang ag-deliver. Ngam kabaranggayan, sir? Haan ko kabaranggayan, sir. Karuba mi lang ang barangay. Okay. So data gundaway sir, malaksid iti dati pa nagsinangoyo, kadati nga naso nga individual adda ka diti planom nga kumbaga mangipila ti kaso kontra kadati nga naso nga individual sir. At sir tanuhan lang ulitan ng sir baka sabalin ko man ti may sentro na nga rider sir baka ulitan lang ko man sa tayo mga perfecto nga tao sir. Owen sir. Alawan sir, agyaman kami iti oras nga impaay mo iti Bombo Radyo Lawag sa sapi ko mata maipayan iti justisya dato nga inaramid na kanyam ang panang tupa na kanyam. Back to you, Bombo Roger. Okay, thank you, Ma'am Ruby. Siya po Jay, ni delivery rider, Ma'am Ruby, nagabat ng Barangay 23, San Nicolas, Ilocos Norte. Actually, si Parcel, hanggang Parcel, mismo Jay, laking ang tulpaking kuha, nandun di kayo asawa na, Bumbo Jay, takin Parcel.
So nga, hindi natulpak na, natawat yung business na, hindi matan nga, binayadan na 120 pesos. 190. 196 pesos, hindi percent, hindi business ni Mr. Kanang tulpak ka rin, may Ma'am Tagaban. Politikain Philippine National Police, na iblateran di Rami, then di mandarin di ang PNP, nga di official di barangay, nga karisada, iti unik di barangay, tirasun di talong session, no handa nga ma-recruit din sa talong session di unik di barangay, at bawat di certificate of file action ni Ma'am Tagaban, iti di ang PNP di makamok na mag-itinag reklamo kung po siya nagpalit palawang iti ang Philippine National Police. Damdama, padaan ito, nalang interaction, iti ang Mr. Mamuro, iti yan ang tupaketi delivery rider, iti lang kalma.